This is the mix of DJ Ding Dong. Wow! Kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, may rajatat ulit sa inyo dyan. Nakamute pala ako. Kaya kailangan ko salita ng salita. Ayan. May nakapakayos na shoutout guys kasi wala ko nakamute pala ako. Mas Mariusip. Ayan, may rajatat sa inyo dyan sa lahat. Ayan, shoutout sa iyo, Ma'am. Ayan, Alaz Piopio. Ayan, kay Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, kay Ma'am Wildflower. Ayan, kay Ma'am Scarlett Vlog, kay Wildflower, kay... Ayan, shoutout sa iyo, Ma'am Jazzy. Ayan, maraming salamat sa pagyara, Ma'am Jazzy. Ayan, kamusta ka na, Ma'am Jazzy? Parang jacket sa Ma'am Jazzy. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Jazzy. Ayan, tayan, Scarlett mga love, shoutout. Ayan, Sir Falcon Tamsak. Ayan, patusok premiere. Ayan, siyempre, pagka mga premiere, tutusukin na yan. Ayan, kaya patusok naman ng premiere. Ayan, ayun na siya napunta. Iba na tusok natin. Ayan. Siyempre tayo marunong magtusok eh. Ayan. Pin music ba? Pin mo na natin. Ba ngayon? Ayan, malasalamat ulit siya kay Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Dimple. Ayan, shoutout dyan sa lahat. Shoutout po dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, siyempre. Ayan, daw tagagahan natin. Ayan, lagyan natin ng music para medyo matuwa-tuwa naman kayo. Ay, masyadong ma-stress. Ayan guys, may nakapit pa ko. Maraming live, ano ba yan? Premiere ni Ma'am, Ma'am Wildflower, ni Ma'am Hajier Vlog. Ayan. Ma'am Sakos, maraming salamat sa Ma'am Jenny Dantayan. Ayan, may shout out everyone here. Ayan, may shout out sa Ma'am Jenny Anchita. Ayan, maraming salamat sa iyo. Tapos nakano naman pala ako, naka-mute na naman ako. Ayan, may shout out ulit sa inyo dyan. Manumusta naman kayo dyan? Dantayan sabi ni Ma'am Scarlett. Tugtog muna tayo kasi nagluluto kasi ako. Kumain na ba kayo dyan?
Malakit Chan, Scarlett, shout out. Ayan, madamsak mga lalabs. Malakit yan, shout out. Ayan, sa tayo, lalabs. Kamusta ka naman dyan, lalabs? Ayan, madamsak mga lalabs. Ayan, it's PBB. Ayan, sige nga, i-copy-paste nga natin yan. Kahit ang tamsakan na lang. Ayan. Saan ba ako? Ay, hindi pala ako naka-direct, ano. Nelson Ramos Official. Ayan, sabi ni Mas Garden. Ayan, sige guys, mamaya natin yan, ipatamsakan din natin yan kay Frelons. Nelson? Walang forever. Ayan, sige, hindi na tumusok, wala kayong forever. Ayan, tusukin nyo na yan. Ayan, Marge, shout out po, shout out sa lahat. Ayan, OTW Wildflower. Ayan, sige guys, pa-support naman natin yung sino ba? Tamsakan muna natin yan. Daldal tayo, daldal rito. Tamsakan ko tayo na mamadger mo na yung dalawa. Para mamaya. Dagdagan na lang natin. Ayan guys, may naman din si Nelson Ramos Efrelas Nelson. Ayan. Ano ba? Lumalagas-gas yung palakpak natin. Ayan, nangyari dito. Mali-mali na naman tayo nito na mapindot. Ayan kasi guys, medyo mali-mali na tayo. Ayan naman ba din si Ma'am Jenny. Saka magtamsak na muna ako. Ay, maraming salamat ulit sa pagdala, Ma'am Jazzy. Ayan. Oh, 68 tamsak na si ano. Ayan. Tusok na tayan. Ayan, sige. Nalabs Mards. Ayan guys, may nakapin din may binaba din si okay, sana tayo pipindot nito. Sige na, mamaya ako nakitamsakan. Yan, magtamsakan muna kayo dyan. Nalabs Mards. Ayan. Kaya nagbaba din si Ma'am Jenny Ancheta. Ayan. Sige nga. Nagbaba din si Frelons. Ayan. Ay, sila sa mga pretend guys. Request na kayo na naman natin. Frelons, pagawa ng thumbnail yung unggol may pakpakulan mo. Kapauyog. Jenny ODW. Ayan, sige guys, tamsakan ko natin yan. Jenny. Hot coming live. Ayan, sige guys, kung natapos na kayo, sabihin nyo lang para makapit. Zak Jenny dating tikas. Yan guys, ang tapos na kaya kung mabilis na naman kayo mag-kay baka may ano yan guys, tapos naman kayo tamsak na Nice Scarlet Dog. Ayan guys, samsakan naman natin si Frelons Nelson. Konti na naman tayo. Mabilis na naman ito. Yan. DJ Rodsky, the best. Ayan, puntahan nyo na para mabilis tayo magtamsakan. May tamsak. Diba, Frelons? Ayan, tusukan nyo na yan guys, nakapin. Pag hindi kayo natusok, wala kayong forever. Diba? Ayan. Ayan, siyempre. Ayan, magagatay. Ayan. Ayan guys, tasamak naman dyan. Tapos sunod natin kay Ma'am Jenny Ancheta. Ayan. Habang kayo, bibigyan po kayo ng tugtog na tudug-tug-tug-tug-tug. Ayan guys, natatuloy dyan sa Ma'am Jenny Danco. Ayan. Ayan guys, magkamta ka naman ng Frelons Nelson.
support naman yung Premier of Family Ma'am Lazy. Ayun. Ano ba, Preload? Mga ano pa lang. Ano na lang? 7 na yun eh. Tama yun. Maraming salamat sa Laz Piopio. Maraming salamat. Thank you sir, Preload. Alam ko sa'yo. Alam mo sa'yo, Brian, sa katotohanan. And that lang natin dito kay Jamie. Maraming salamat sa Laz Piopio. Sa Corazon. Last Preload, sa Sound Gana Angel Pio. Shout out po. Yan. Ma'am Jenny Dan po. Yung guys, saka naman din sa Preload. Sa ako na niya, Ma'am Blaze. Kaya hindi kayo tayo magkaintindihan. Ayan guys, kung nakatapos na kayong tamsak kay Preload, bilisan na lang natin para medyo mabilis tayo. Kaya naman sa produce, ang bagal ang butuhan nila doon. Namin hindi maka-move on doon. Ayan, saglit lang. Ayan. Tapos na kayo mga flower. Ayan guys, ayan, support naman natin kay Preload Nelson sa 6 million viewers natin dyan. Ma'am Lazy. At tapos na kayo pepe natin kay Ma'am Jenny para matapos din natin ang dalawa. Ayan. Maraming salamat. Ako'y malayo ba? Malapit na. Sa akin nga, ikita mo naman yan. Ako yung iba dyan eh. Ayan. Sa anim yung Preload, ako yung ano dyan. Hindi na nga ako nag-live. Nag-live ako kahapon, naputol pa. Nagloko internet ko mamaya nito, baka hindi naman makasaguli ito eh. Wala kasi tao sa list ko, pero daming tao kasi list mo, maabot niya ng 30 Preload sa'yo eh. Ngayon guys, nung tapos na kayo niya kay Ma'am Lazy, ipin naman natin kay Ma'am Jenny Ansita, no? Ayan, para mabilisan lang tayo. Ayan. Sige, maraming salamat sa nagdano kay Preload Nelson dyan, kay Ma'am Lazy. Ayan, sunod natin kay Ma'am Dimple sa Kuro Vlog mamaya. Ayan. Ayan. Tapos sa kanang na ng dalawa muna. Siyempre, dalawa lang. Ayun guys, may premiere din ako upcoming ha. Tingnan nyo lang dyan sa aking ano. Cascades. Display area. Hong Kong Park. Ayan, 22 tamsak. Ayan. Ayan, sige. Ayan lang kasi hindi kita. Dapat nga, alas 5 pa to eh. Kanina, 20 tao, 19 nga. 19 sa akin. Dami nga tao ng Preload. 19 eh. Dami nga kayong mga tao pag nagkalo. Oo nga, walang katao. Yan, shoutout sa live. Oo, walang katao-tao eh. Pag pumasok dito sa Maria yan, sa sako ko yan. Pasok dito Maria, gaganti talaga ako. I-hide ko talaga siya. Kaya din, i-hide niya ako doon sa live downloads ba, no? Papasok dito yan, sasako ko yan. Bakit ayaw? Yan guys, samsak naman natin yung upcoming ate nila. Parang na magnako. Ayan. Sa Tinilda. wag mga main, wag natin yan. Kasi main kasi yan eh. Meron kasi pag main eh. Si Tinilda, i-hide mo na rin. Ano yung last joke yung pinag-shoutout sa'yo? Lucas Maria.
Ayan, may nagchat ulit sa inyo dyan sa 4 million viewers natin. Guys, pinapsak naman natin dyan. Yung premiere ni Ma'am Jenny. Ayan. Siyempre guys, kung tapos tayo, sabi niya na kayo. Para ipipindi natin kay Ma'am sa core vlog. Ayan guys, may binaba din si live. Ayan. My friends from Korea. How are you, my friend? Siyempre, musika muna kayo. Para hindi mo kayo maboring dyan. Girls, iwas mo ng turuan. Tayong magpagayan kapag kayo magtulungan. Huwag naman. Sa panahong ito'y iwasan ang lahat ng mga Medyo net. natin. Kahit man nasa mga chika, pag-transform, virus na. Ay, corona, Barbe. corona, bakit putrika? Virus na rin. Ayan guys, kung nakatapos na kayo dyan kay Ma'am Jenny at Henta, magkakapanitin, sigurado my friend. Triona, kaya sa universe ng Ayan guys, kaya support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ayan, upcoming premiere ni Ma'am Jenny Ancheta. Yung kanyang sa Hong Kong. Ayan, shoutout sa lahat ng mga taga Hong Kong yan. Shoutout sa lahat ng mga taga Kuwait yan. Shoutout sa lahat ng mga taga Saudi. Ayan, shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Ayan. Minsan ako sa nag-live. Tamad na kasi ako guys mag-live. Focus ako kasi sa balita. Wala ko lagi nanonood ng balita. Araw-araw nanonood ng balita. Oo. Hindi sa Facebook, doon sa YouTube. Walang tigil yan. Walang pahinga. 24 hours. Wala ng balita sa Pilipinas. Siyempre guys, may talaga kasi ako sa mga balita. Kaya ganun ako . Siyempre, pag hindi pa naproklama si BBM, kasi pa lang partial pa lang hindi mo na ako Ayan, may nagchat ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan guys, may nakapin ako dyan sa taas. Ayan. Ayan, sige. Ayan, sige, palitan natin si Ma'am Dimple sa core vlog para may iba naman. Ayan. Gustuhan ko muna si Ma'am Dimple. Yan ang ako nakadalaw sa mga live ninyo. Dahil nauuwili na ako dun sa puno nalang balita. Wala dito yung may live ko. Wala. Oo, nagabang kasi ako. Nagigigil din ako sa balita sa atin sa Pilipinas. Minsan nagpag-debate na rin ako dyan sa social media . Ayan guys, support naman namin binaba din na si Freelance Nelson. Ayan guys, may binaba si Ma'am, itamsakan ko lang muna to. Sipin mo yan. Minsan ng mga tao talaga. Dinaya pa daw. Wala na may love mo, Idol Pio-Pio. Wala na yun si, sino may pangalan? Si Ate Emma? Sana kayo si Ate Emma? Ayan. Ma'am Dimple 202 na. Ayan, nakatamsak naman para lahat dito. Ay, si Ma'am Dimple sa core vlog. Kasi tamad ako mag-live. Kasi nga, doon ako nakapokus nga sa balita . Oo, mula nung yung counting. Nagpupuyat din ako. Ayan, sabi ko. Oo. Pati pag-rally, alam na alam . Doon pa rin, nagra-rally pa rin sila doon. Hindi pa rin sila alis . Mga bata talaga dito. Ayan, may salat sa lahat dyan. Ayan. Ayan, sa BRB. Ayan. Sige, okay lang. Lads. Be right back. Okay lang, Brelos. Maraming salamat. Ayan, may ladsat ulit sa inyo dyan sa War yan dyan. Ay, tamang music mo. Maraming salamat din yun guys. Gusto ko makita guys, sabi ko kayo. Basta
Ayan mga shoutout ulit dyan sa 6 million viewers natin dyan. Ayan, siyempre, mayroon tayong kakanta na medyo, lagi natin kinakanta ito eh. Para, isang kanta lang. Ano ba yun? Ayan. Ayan. Bigla dyan tatuloy dyan sa 5. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Ayan. 5 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Isang intro lang, isang intro. Matara na ito guys. Ate Marge, may ginawa shoutout po. Sabi niya, let's build. Siyempre, para di tayo may dispute. Ayan guys, may nakapin pa ko kay Ma'am Dimple sa Kura Vlog. Yung support naman natin. Ayan, siyempre guys, ipipin din natin mamaya ating kaibigan ng si Ma'am Life. Ayan. Saan natin yung isang kanta? Parang maingay yung background natin. Ano pasok mo kasi? May crowd. Ayun. Siyempre guys, ano na tayo? Tamang ano, good vibes na.
Ayun guys, bumibitaw na naman yung internet. Ano sabi ko minsan? Ayan, may shoutout sa inyo. Ayan, pasensya na guys, bumibitaw na naman yung net natin. Ito lang akong pakantahin natin. Music na lang ako. Ayaw niya talaga eh. Bumibitaw talaga siya. Nangyari dito. Dati hindi naman ganito. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, founder, may shoutout sa iyo, founder. Ayan, pinsan na founder, may bumibitaw kasi internet ko eh. Napatay ako, makanta sana ako. Tutugan na lang kita. Hindi kaya eh. Ayan, may shoutout sa iyo, founder. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking kapilido na si founder. Ang pinakagwapo at pinaka-sincero ng aking apelido. Ayan, umiyak naman si founder. Ayan guys, saka naman natin. Saka naman natin yung naka-pinion sa taas. Ayan, support naman natin. Kasi internet ko kasi bumibitaw talaga. Founder, gusto mo makiat? Aray ka muna. Ako na ganyan dito. Ayan. Kailangan nga, bigyan kita ng hagdanan. Kasi nga, nahuhulog ako eh. Para mamaya, pagka wala na ako, ikaw naman magsalita sa baba. Oh. Ayan, sige. Ay, nako. Bumibigay kasi yung internet ko eh. Tapos tayo mga dimple namin sa Cora Vlog eh. Guys, hindi naman siya live. Pwede pa na naging siya live. DJ Dance Remix. Yan baka gusto nyo kumanta, makit-text ko sa taas. Ang Marge, galaw dyan ako rin dyan dyan. Pag kumanta kasi ako, nakabuto ng internet ko. Ayaw niya yata yung boses ko eh. Oh, wow. Yung mga tisoy-tisoy, gilaya. Araw ako natawa niyo mula kapilido. Yan guys, si hindi niyo ba nakilala si nakapilido ko? Oliver G. Channel. Kamusta na kayo? Ano naman? Ha? Kailan nga? Ayan. Ano kasama mo? Anak mo? Yup. Ha? Hello, baby. Saan ka ba? Sa Kasay? Ha? Saan ka ba ngayon? Sa Negros o umuwi ka ng ano? Negros. Anak mo yan? Yup. Hello, baby. Kumusta si papa mo? Ayaw kilala niyo dyan. Ayan, thank you. Ayan, welcome live. Ayan. Papa mo yung founder ah. Nakakaano ka? Ay! Nakakaano ka? Nakakabading ka founder ah. Ayan kaka, silip ka dito. Kabalo ka mag-Tagalog? O ang ano ambal? May ilonggoy mo yung ambal? Kamaan ka man magkaraya. Hindi ka kamaan magkaraya. Ha? Ilonggo. Longgo? Yup. Di na saan dako mo, no? Ha? Di na saan dako sa Negros? Pili na sa Sundan, Ponder. Lagi. Ha? O di, salita, parang pipig. Papa, shelterin. Ano shelterin? Si Papa. Ayan, yun si Papa. Ano si Papa? Papa, who you? Bakit lights? Ha? Kumusta ka na? Ayan. Kumusta ka na Saudi dyan? Ha?
Dito ako na Saudi. Okay na, Lods. Tambay-tambay lang muna. Lods, Ha? okay lang ba? Okay lang. Open Webes, cam na. bukas sa... Anong apelido ko? Open cam. Ha? Open cam. Si Papa, sino to man? Tingnan ko yung apelido kung pugerin ba. Ayun, si Papa pala to. Hindi na. Hindi open cam. Hi, Papa! Wala na. Papa! Mabay boko. Hindi ako nag-open ngayon. Mabay boko. Hello, Papa! Ayo! How are you, Papa? Kalaban mo si Papa. Dito ako kaya na. Kay Luis Falcon. Hindi ako nag-open. Nandyan ka eh. Logi ako sa itsura. Siyempre, pagka dyan ka naka-open, hindi mo naka-open. Shoutout sa'yo, Papa. Hi, Papa! How are Okay, you? okay. Okay daw, okay. Ayan. Pasok. Kung masalita ka muna dyan kasi nag-ano ako eh. Saglit lang ha. Sige. Guys, shout out sa Kwento Papa. mo na kayo, Papa. Papa! Saglit lang. How are you? Pakita mo yung gwapuhan mo dyan para marami na iyak ng mga babae niya sa mga. Good day tayo. Hindi ko lang kung nakadikit sa'yo, Lord. Dikit yan muna dito. Asawa ko pa, Lord. Lord. Hindi pinasawa. Ayan, Pounder, kain mo na ako. Guys, kakain mo na ako. Saglit lang ha. Siya baka iwanan nyo ko. Huwag nyo iwanan ha. Hindi kita nga talod so, dito. Oh, sige. Huwag mo yung background. Saglit lang. Dito po yung display dito. Ikaw to bless your glory. Sa'yo to. Oo, sige. Dito po tayo. Kakain mo na ako, Pounder ha. Sige. Hindi pa naman yung situation karon. Saudi yang terbawa. Mana? Guys, shout out sa lahat dyan guys sa baba. Mars GG, shoutout. Hi Papa. Papa, how are you? Papa. Papa. Bye. How are you, Papa? Wow. Kanyan babe, yung si Papa yung doon ano yan, doon Mongol, ano yan, kulang sa ano ba? Kulang sa isip. Taga Malaysian yan eh, Malaysian. Mukhain pa siya Luis Falcon kasi. Guys, shoutout sa 5 million viewers natin dyan guys. Maraming salamat po. Guys, pa-jacket mo na lang ka dun sugars. Pang ano to? Sakit mata ko. Night ano to? Night shade to. Guys, pa-jacket mo na lods kayo na lods.
Lods Falcon. Lods. Jacket mo na kay Bunso ko. Ay, Pew Pew, shout. Ayun, may shoutout sa Lods Pio Pio. Ayun, Lods, mayroon na yan. Comment mo lang ulit. Ayun, kain muna ako guys. Saglit lang ha. Lods Pio Pio. Pew Pew. Guys, thank you so much guys ha. Bigyan kita ng StreamYard. StreamYard. Yung StreamYard nga. Guys, shoutout sa 6 million viewers natin yun guys ha. Maraming salamat po. Kumakain pa yung host natin dito. So gusto umakit guys, nandyan guys oh. Akit ka bro. Akit ka. Oh yan oh, nabdang. Sige na. Hindi, huwag mo iya. Sige na. Paglalaki ka, Lods Falcon. Bakit ka na? Mga kaibigan ko yan dito. Okay. Ano yan? Pagkatin mo. Papa, shout out. Yun o, nababa ng hagdan o. Bakit ka na? Yung mga kurang gusto mo. Yan, may salot ka ba? Bakit ang wrong? Pincam? Bakit? Wala problema. Napuya ka. Puya ka. Pincam. Pincam. Sige na. Makat ka? Sige. Makat ka na.
Papa, kau kasi shoutout Jurang di sini, sabi ni Pio Pio. Okay lang yan. Bigyan mo. Shoutout po sa 6 million viewers natin yun guys. Baba guys. Sige, sige. Hindi, dito naman ako. Lay, lay, lay. Lay, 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 yeah. Diyan, natin. Yan hagdan, oh. Yeah. Anong kumain ka ba? Lods? Kain pa Lods, ako. kumain ka ba? Oo. Ha? Kain pa ako. Ano alam mo? Adobo nga atay ah. Wow, sarap yun ah. May market. Pagkatin mo na. Lods, pagkatin mo, Lods. Ano yan? Yung kilala ko. Ilang taon na yan? Wow, sana all. Hindi pa underage yan? Ha? Hindi pa underage? Ano daw? Ayatin mo. Saan si ano mo, girlfriend mo? Kilala mo naman sa mga parin. Kilala mo na sa mga parintihan mo, Lods. Garcia Hindi din. pa. Hindi pa. Ano ang pangalan niya? Yan o, si Bunso bro. Akat taga. Akad yan, akad yan. Yan na. Doon, doon, kasi klaro mo. Let's go, Pio. Yan, yan Ano na. siya, let's go, Pio. Makain pa kalat. Mas yun, ah, sarap. Hello, sarap po sa inyong lahat yan, baba. Hello, Papa. Papa, how are you? Apa kabar? Papa. Wah. Sa patung di atas aku kita cakap. Papa. Papa. How are you? Ngomong. Papa. Yo. How are you? Halo, Papa. Hai. Halo, Buntu Gear. Okay, kwento muna kayo dyan ha. Saglit. Shout po kay Ate Miss Katipon. Ayan. Hai po sa inyong lahat. Diyan na, Lods. Lods, yan na. Bisita mo? Yeah. Sana all. Pagpakamala natin si... Baka mahiya tuloy siya sa akin. Mahiya tuloy Hai, ako. kumusta? Pakita naman kayo. Bakit kayo nakatago? Hello Papa, guys. pakita ka daw, Hello po Papa. sa inyong sa lahat po nasa Yeah. baba. Ilang kain pa, kamain pa ako eh. Kung kain pa yun si Lods eh. Ayun, shoutout sa'yo Ma'am Miss Katipon. Ayan, maraming salamat. Ay. Shout out Okay, po guys. sa inyong lahat dyan.
Kasama Yan si yung- Ma'am Miss Katipon. Ba, may interview talaga. Okay lang, ganun talaga. Sa Saudi Ah, rin sige. yan, Lods. Sa Bacolod ka rin, Ma'am, ano? Ma'am Saudi. Katipon? Hindi, sa Negros Oriental. Ah, Mm. pero magkasama kayo ni ano dyan. Ngayon, Kanina po? ni Oliver. Hindi. Ay, di, akala ko kasama. Akala ko kasama ka dyan. Hindi Sa Saudi yan, Akala ko Lods. ikaw Bago yung lang kami palabas-labas sa kamera. nagkakilala ni Oliver. Ha? Akala ko na ikaw yung palabas-labas yung ulo sa kamera. Bakit? Hindi, doon sa kayo. Ah, si Buano pala. Yan pa sa upcoming live. Mars GG dito ako sa bahay mo, Mars. Ayan. Pang tayo. May YouTube channel ka, Ma'am, ano? Yup. Dikita mo, Lods. Opo. O sige, mamaya, diligitan ko pagkatapos. Payudahan mo naman. Road to 800 Ayan yung ba, bahay. Founder? Para itipin po natin. Ah, sige, sige. Dikitan ka muna si Miss GG. Pang 10 ako, Mars Pakita GG. lang ako para makita. Ito naman, bakit kasi ang kamera ko, guys? Patanda na siya ng kamera para ano nang nabas siya. Kaya, Di ba, Pugi yung... ha? Di ba, Pugi Yung first yung time. kapatid ko, di ba? Oo. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you, Ma'am, ano? Ma'am, Ayaw, Miss magmam. Katipon. Uy, maulaw. Punta nang magmamam. sama na magmamam. Uy, mga Diyos, ano ko, di ba, mamam? Kaya na, Ano, Tagalog ka po. Hindi, ano ako, Karaya. Ilonggo din ako. Kaya sa tatay, Ay. papa. Pero Saan si- ay, saan yung kabalom papa? ako sang sinibano, ano tawag niyan, Jutay? Red Lilo yan. Sino yung asik? Hi, Papa. Yan si papa. Papa. Dito, Lods, ha? Baba ko, Lods. Yan, sige, baba mo, Founder, para matamsakan po natin yung bahay ni Ma'am Miss Katipon. Ayan. Magiging Garcia na yan pagdating ng araw. Hala. Okay. Tama. Hindi, biro lang yun. Sabi. Hala. Baka may mga Yan, alas, And nabako. bless your glory. Yan, sige, mamaya ipipin po natin yung Founder. Ayan, matamsakan nyo naman, guys, yung premiere ni Ma'am Mars Marge. GG, dan ako sa'yo, Mars GG, ha? Mars GG, dan ako. Dos Pio-Pio. Ayun, dyan para sa Dos Pio-Pio. Pugi pala yung aking kapalido. Oo. Yan may camera ko kasi may sira yan. Kaya di ako nabubukas. Pugi yung kapalido ko, ha? Pogi, pero puting ang book natin. Matanda na tayo. Ito yung pogi. Pero may camera natin, no? Hindi nakikisama. Hello, Pio-Pio. Sa touch, hello, Pio-Pio. Ano lang. Shoutout din yan yung lahat. Patay ko na nga mo ito music para makapag-usap tayo ng maayos. Ayan, wala bang yung katanungan kay Miss Katipon? Ayan. Siyempre, guys, tikitan nyo naman yung binaba ni Lods Oliver. Yan po yung bahay ni... Pray lang po akong sumasagot kapag ano pong itatanong niya. Ayun, open po magtanong si... Ayan guys, may nakapin ako. Support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Si Ma'am Marge, GG. Upcoming premiere niya. Hindi pa yung nakatamsak niya guys. Support niya para ipipin po natin yung bahay ni... Ano ba yung pangalan? Saglit na. Hindi kitang kita ng dalawa mo. Bigay mo ng 30. Wala anong ng bahay ko? 7 lang nga sa akin eh. Dami naman yun. Marami yung banana sa inyo, no? Ayan, 758 na pala si Ma'am. Ano, ayan, pwede ko ito magawa ng 760. One Ayan, yan. panoorin ko mga video. Salamat. Dagan natin Ano kasi, maya pagkatapos. gawin ko yan 1K kasi yung mga bahay niya, eh. Ha? Gawin ko yan 1K. Oo, panoorin ko lang yung video. Di ba maganda? Ate Diba? Marge. Ate Marge, mamaya na ako dumikit sa'yo. Hello, Pio-Pio. Parang wala ngayon si Ate Emma. Ha? Hindi ko nga alam na saan. Saan ka ba? Saan bansa ka ngayon, Ate, ano? Saudi. Saudi ka rin? Ako? Oh, Saudi. Saudi ka pala ngayon. Oo. Masala. Homemaker.
pa magka isang bansa. At Los Pio, wala kayong bahay. Wala kang channel. Wala. Supporter lang ako. Let's get you. Shout out. Wala nga. Ano natin ba yun? Ba't hindi mahulog yun ako? Kumusta yung kaibigan natin? Ba't ko bibigay? Thank you so much, Mars GG. Mamaya na ako, Ate Mal. Nandito pa ako sa taas. Ay, Papa. Papa. Paalis pala kami ha, nagpakita lang talaga dito. Sige, okay lang, miss. Ito, mama, okay lang po. Next time po, nagdikit naman ako sa'yo, next time na lang po. Sige. Kasi Walang problema po. paalis daw kami. Unahin mo na yung trabaho. Okay lang po yan. Oo. Sige ha, sino yung nasa taas? Sino Let's yan Oliver. Sino si Oliver? Oliver G Channel. Iba yung pangalan ni founder. Sige, mama, maraming salamat. Ayan, sige. Sige, maraming Dikit na po salamat na sa inyo ha. Next time po ulit. At God bless Ayan, po sige, sa Miss lahat. Cathy Pon. Bye-bye po. Maraming salamat. Okay. Ayan, mag-iingat po, ingat. And God bless. Sige, Maraming sige salamat po. sa pagdalaw sa aking live stream. Okay po. Bye-bye. Bye. Bye. Saan ako? Kakahulog lang. Uy, pogi naman kaibigan ko. Mahaba na buhok mo, Lods. Pinapahaba ko talaga ito, founder. Bakit? Pogi ka. Mas pogi ka dyan. Para ano? Sana yun ko. Wala na itong bahay ko isa. Ano nangyari? Ayan ito pala eh. Ba't magkatabi lang sila pala nito? Maria Joseph Santissima. Matanda na tayo tingnan. Pagupit ka kaya, Lods? Pagka, okay na. Sarado muna tayo. Sarado tayo eh. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, Ma'am Katipon. Ayan, sige. O yung guys, kung nakadikit na po kayo kay Ma'am, katamsak na kayo sa premium ni Ma'am Marge DG. Ayan, ipipin muna natin saglit yung... Hindi guys, nakita nyo guys, ako magsukli guys yung nakapin. Yung magdikit yan. Talagang ko na tumaya yung tamsak ni Ma'am Marge DG. Ay, bago to. Oo nga pala. 14. Ano to? Ngiti mo lang sapat na. Happy na ako. Ayay, kagilok. Oy! Ayan, 14. Thumbs up. Baba mo na ako. Tapsakan ko muna si Ate Mal. Sige, let's Pio. Sige. Tamsakan ko rin to si Ma'am Marge muna. Busy ba, Lods? Ayan, 15. Hindi naman. Busy ba? Saka ko lang to. Kasi kanta ka na. Ha? Kasi kanta ka na pagkatapos ko. Kanta ako? Oo. Uy, Ayan, 780 na yata, 60 yata si Mama, no? Anong pangalan nun? Si, ano niya talaga? Miss Katipon. Hindi, yung channel niya, Miss Katipon yun eh. Oh, Miss Katipon. Dito mo na nakilala yan. Ay, iba yung founder, ha? Dami kang mga friends, ha? Yan yung nagpano sa akin. Ano pa? Yan na. Yan na yung ano? Yung kasama mo habang buhay? Ano ba? Yeah. Ha? Yep. Ano ba? Yeah. Ha? Wow. Ay, okay. Copy, ah. Copy.
Ayan guys, may shoutout ulit sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. And siyempre guys, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Maraming salamat din sa Let's Pio Pio. At siyempre kay Papa. Papa, Pinkam. Kay Papa. Maria, I love you. Ayun. Papa, Maria. Gawin na. Papa, love Gloria. Maria. Busy yan si Papa. Ayan sa 5 million viewers natin yan. Busy ba? Tapos bunso ko si. Busy yun. Hmm. Bakit dito yun? Sa sako ko yun eh. Na-premiere yung kanina. Doon ako kanina. Hindi ko nakita Sana si kayo Papa. ng March. Ayan, okay guys. Ipiping ko muna ito sa Papa, hindi inyo. ko nakita sa list ni sa premiere. Yan si Ma'am, si Ma'am Bless Your Glory. Ayan guys, nasa ano din siya sa Middle East din. Sa lahat po niyan, kailan Ma'am March. Support man natin yung mga... Sa Middle East si March. So din yata sila. Ate March, done na po. Ayan. Ayan, sige, baba mo lang ulit yung ano niya. Ma'am March pala. Hirap kasi i-copy yan eh. Pag namatay ito, pag kinantahan ko namatay, wala na. Ang alin. Hala ka tayo. Kantahan tayo ng ano. Kanta mo na, ikaw na. Kaya mo Kantahan yan. ko, kantahan ko. Ay, sige. Ay, kami kasama ka, tulog-tulog pa eh. Ikaw pa. Anong ka time loads yung kwan? Yung si Balasi? Okay, shoutout sa lahat yan guys. Nalaglag yung host natin dyan. Shoutout po sa baba dyan. Shoutout. Shoutout sa lahat. Shoutout. Nahulog kasi yung host natin guys. Ako mga dito mag-co-host. Hey Papa, Hi. how are you Papa? Papa, how are you? How's your day? What are you doing Papa? Papa, Yo po. how are you? Migi love shoutout sa'yo Papa. Wala. Nalalaglag pag kinakantahan. Hindi kaya. Ba't nahulog ka? Wala nga. Pagka kinakantahan niya, nalalaglag. Bumibitaw yung internet. Papa, you sing now, you sing. Oo. Oo, Mahina siya. hindi- Ikaw na lang kumanta kaya. Kasi pa ako Papa, yung nalalaglag eh. Kantahan mo nga kung di nalalaglag pag ako kumanta. Ay, shoutout yan 7 million viewers natin. Ayun, Ma'am Marge, Gigi, ayun, may shoutout sa iyo. Try ko. Pamakaw ko na yung akong bit. Sige nga. Kung magana ba? Ayun, nahulog si Los Biobio. Ay, si Ma'am. Kantahan mo nga kung di, bakit kaya na bibitaw yung internet mo pagka kinatahan? Sige, Nangyari. try ko.
Try ko kung hindi yung... Ayan, sa 8 million viewers natin dyan. May shoutout ulit sa inyo. Hindi ko lang. Try na. Sige, try mo. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan kay Bless Your Glory. Yan, Miss Katipon. Repeat naman guys, hindi na ba ako? Ayan, kaibigan nila Oliver. Pasupport naman natin yan guys. Falcon, sis Ate. Ayan. Ayan, sige. Ako sa magat niya. No? Ayan, support naman natin yung nakapin dyan. Yan po yung kaibigan ni... I just look better. Lagyan mo ng background. Hmm? Lagyan mo ng background music. Alin, Lods? Okay lang ba? Walang background eh. Oo. Walang Dali problema. lang. Lagi naman akong nagpakanta, mag-CPR. Lagyan ko ng background music. Para maganda. Oo, okay ah. No problem, basta ikaw. Sige, brothers, yung try natin ah. Sige. Ayan, ganyan guys. Mga lahat ng mga in love dyan. Lahat sa mga J Brothers. Lahat nila sa J Brothers. Ayan. Ayan, siya po yung aking kabilido na pinaka-loyal sa lahat. Siyempre. Ayan, Ma'am Marge. Maraming salamat sa BG mo dyan. Ayan. Sa lahat po ng pa-BG, maraming salamat sa inyo. Kasi pa ako kumanta, bumibitaw eh. Ba't kaya bumibitaw? Lumuluwag yung internet ko eh. Baka sa boses ko. Yan. Yung oras na ba? Tulog ka at anong sa'yo? Naman ako ng isipan mo. Sana patanin Sinong kumakanta? Ayan, so Oliver, shout out sa inyo, Scarlett. ito ay sabi mo na mahal mo rin. Mahina ang signal ako. Putol-putol kasi boses ni ano. Shout out Sir Flow. Di ba akala ko wala at wala na iba pa. Bago ang lahat, hiling mo ba'y unawain at bigyan ka? Okay lang, mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, puno-puno ng ligaya. Isang araw kang di nakita, isang taon tumbas na. Miss kita, miss kita.
ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, hintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Tandaan at huwag limutin, tingnan ang iyong damdamin. Sana ay iyong piliin at iyong hilingin. Ay ako. Miss kita. Kibahan naman ako, guys. Yan. Ayan, shout out sa'yo, ma'am. Shout out sa'yo, Ading Nels. Nakulbaan Shout out kasi sa'yo, ako eh. Ma'am Scarlett. Kantahan Miss tayo dito, Scarlett, guys. charot. Kantahan. Ayan. Hindi kasi kumakanta kasi may na internet ko. Bumibitaw. Shout out sa'yo, Ading Nels. Ading Palki. Uy, Ading Nelda, shoutout po. Oo. Good evening, good evening. Dito ako ngayon sa hagdan, oh. Di ba? Hagdan lang sa kamangha. Pinantahan ko kasi si... Hello, Ading. Mega love shout out. Shout out. Nandito na kami sa kabilang banger ating. Ay, Ayan. kabilang banger na na. Ayun, 14. Anis. Ayan, kain tayo. Sige. Ikaw ang unguyan kung lulunok. Shout out sa'yo, Ading. Shout out sa'yo, mamahal Ading Carmen. Saan ka man kanyang sa tabing hagdanan din. Palki. Ha? Carmen? Lang yan? Hindi, sabi ko shout out sa'yo, Ading. Yeah. Pa-request. Ading Olivay. Thank you for mood. Ayun, welcome sa'yo, Alright. Anisi. Ay, Wow. quiz. Thank you for mood. Try ko naman kakantahin. Diyan. Ayaw. Thank you, Ma'am Honey. May kanta na kayo dyan, guys. Nakinig ko. Ading Carmen. Ay, Ading Carmen. Ading Nels, kanta ka po. Yun. Dahil si Ponte nakaboiler. Okay, kung nagiging Thank you. na dumating sa aking buhay at ngayon na lang nandito. Sana pag-ibig mo kahit di mo alam, hindi na nasa ilang beses di na kong lumuhan. Sana magaling lang damdamin ko sa iyong isinusunod ikaw ay mahal. Sana mga pangako nilalabag. Sana pag-ibig mo kahit ilan. Aking dasal sa imay pagmamahal ay tumagal. Abutin mo ang bagyo ko. Sana pag-ibig natin ito'y matagal. Huwag na sana mabaling lang damdamin ko sa'yo lang daan. Isinusunta ko, ikaw ay mamahalin. Sana magaling
sa aking dasal sa tumayo pagmamahal ay kumagay abuti man ang magyuti sana pag-ibig natin pag-ibig mo pag-ibig mo tunay na yan guys. Tunay na yan. Ayun, shoutout siya, mahal ating Carmen. Ayun, next. Next, si Ading Nilda. Sa taas, kasama ko dyan. Ayan, nandito pa lang ating olive oil at ang ating escarlots. Ading Carmen, shout out. Ating olive. Yeah, Musta ating olive? I'm okay. I'm be happy. How about you? Saglit lang, wala ako. Di madinig ang iyong boses. Parang nasa kuweba ka. What? Ayun, shoutout. Hindi ba rinig boses ko? Ayun guys, may nakapin po ako dyan. Support naman natin si mahal ating Carmen. Ayan, okay na. Yan ka-supportive at pinakamalambing. Ayan, Ading Carmen. Ading, May galap shout Ating out. lovely. Kamusta ding lovely? Wala naka-live? Ako Ang lang yata sikat na naka-live. vlogger Nakalive na. si Mong, nakabidit na ko kay Mong. Ah, naka-live pala. Hindi, okay lang yun. Tambayan naman si Kuya Mong ng mga Daming team views. influencer. Ayun, may tao na. Si Miss Pasundot at saka si Marge Gigi. kung saan Ayun guys, pa-support naman natin yung nakapin. Miss Ayan, Pasundot. pang 75 thumbs up, pang 76. Ayan. Daming Ayan si tamsak Ading ka. Nelda. Ang ating XW. XW. Wow, sana all XW. Huwag tayo magkwento muna ng politika dito si Lods Oliver. Kanta ka ng Pander. Miss Maharot pala. Si Ading Nilda muna. Ayan. Hindi kasi makakanta kasi nahulog ako. Ewan ko kung bakit. Nilda, banatan mo natin. Ano Yan ang ating dalawa olive oil? magkapatid na mga kamantayan. Ano ating olive? Banatan mo ng Olive kanta. oil. Olive oil. Ano pangalan na yun? Ating Nelda. Alina. Ay, wow. Ganda naman yung malading Carmen. Ikaw Going to ang Adelaida. mahal. Ating palte. Ano? Ating palt. Oops. Yung ating- ano mo, yung ano ba yun, yung tax mo, hindi mo na ano ng 15, 30 ang nainom mo. Ayaw din yung sa akin. Ayaw din. Ayaw din? Parehas kayo. Ayaw kasi piniwala ni Maria sa akin na ayaw eh. Hindi niya Ayaw pwede din daw. sa'yo. Ayaw Hindi din sa akin kaya. kasi, wala akong ano, wala akong sinelect basta sa pangalan lang yun eh. Ah. Yan, okay na. Ibantayan mo natin sa resulta. Dali na ikaw ay di maintindihan. Ika'y isang kapuskala, di mo ka pa sa pag-ibig. Di nag-aaral pagkat walang pera. Mamaya may ating Kaya ika'y na masukan sa mga biling na pagpag. Mula noon dinansagan, kalapat ng mababa ang lipad. Ay walang magagawa. Kailangan mo mabuhay sa mundo. Iniis mo ang lahat, kay hirap talaga. Ang pangarap ko makahon sa hirap. Kaya ika'y namasukan sa mabiling na pagpag.
Mula noon dinansagang kalapat mababa ang likha. Magdalena, ikaw ay sawing pala. Kailan kanila maintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing pala. Kailan kanila maintindihan? Magdalena, Magdalena, Miss Kapito. Hindi mo namang pagbago, mabuhay na ng dahil. Ngunit ang mundo'y sadyang napakalikid. Hanggang kailan maghintay, hanggang kailan magtiis. Ang dalangin mo'y kailan maririnig. Magdalena, ikaw ay sawing pala. Kailan kanila maintindihan? Magdalena, ikaw ay sawing pala. Kailan kanila maintindihan? Magdalena, Magdalena, Magdalena. Magdalena. Ayan. Oh, Ayan. marami. Ayan. Ano mag-mute? Ayan. Tuloy mo natin kwento na kay Ma'am Nels. Ano ba yun sa'yo, Ma'am Nels? Kasi sa akin dati, yung ano ko na yun, yung gano'n ng Maria. Wala Ayaw pumasok. Ayaw niyang anuin. Hindi. Ano ba yung ano mo? Nelda B. Filipe, may dot ba? Tanggalin mo nga yung dot. Yung Hindi. B. Kasi, di ba, yung channel ko, Nilda P. Pilipidat. Oo. Ganon. Pero Tapos, pag nag-pin up ka ng tax mo, tanggalin mo yung dot sa B. Kasi ako dati, ang natandaan ko, di ba, junior kasi ako, nagyan ko ng dot yung junior, saka yung middle name. Tinanggal ko yun. Pumasok. di naging 30 ka o hindi? Wala akong option doon na 30 o ano. Basta yun lang. Pero subukan mo sa'yo, tanggalin mo yung dot sa B. Ang sa akin kasi, ading, yung ano ko ba, hindi magtali. Kasi yung tin, inilagay namin yung buong pangalan ko. Pangalan ko na tunay. Pero yung itong pangalan ko dito sa sa YouTube, nickname ko lang ito, Nilda Filipe. Tapos ate. Tapos, yun nga ang ayaw niya. Hindi siya magtali. Kaya naghahanap siya ng... Saan siya nag-i-error? Doon sa... Hindi may 13. submit. Oo. Sa tin siya nag-i-error. Oo. Pwede gamitin mo yung tin number ni Ma'am Carmen. Yun na lang gamitin mo. Oo. Yung tin number ni Mahal Ading Carmen, yun lang gamitin mo para wala kang problema sa pangalan. Kasi sa akin, sa tatay ko, ginamit ko. Ipinasok pa ni Ading Maria. Kaya lang yun, naghahanap ng iba pang ko para maipasok. Kung ayaw, magiging 30 talaga siya. Kasi yung sa akin kasi, matagal sa pumasok noon at tin number ng tatay ko, hindi pumasok. Ang ano ading sa tax mo ba? Oo. Sa tax ko lang, Ading. Yung sa akin 30. 30 din na kagad. Grabe naman ang... Oo. Kasi yan kasi yung ni Lolo, kasi yung kanyang kwan. Sa Kasi iyo. may bracket siguro yan. Hindi kasi pwede siguro. Ewan ko lang ha. Kasi alam sa Kuwait tayo kasi sa Kuwait namimili din siguro yan.
Kasi ako last Pinipili time, niya ako. Buti sana Kasi kung last time talagang yung sa kwan akin. naman ako na vlogger, hindi Pero ba? 30 mo na lang. Kasi 30% na naman eh. Kung mag-sahod ka Kasi naman, 150. nagpagawa ako ng ng tin ko. Hmm. Yun ang pinasok namin na Ding Maria. Mm. Ngayon naman, ayaw naman niya ay i-accept Accept? yung ay hindi siya makago. Ayun, naghahanap siya ng iba kong Ah, ID, ang sa akin passport naman ko, kasi ganun. iba yung Oh. ano ko. Iba yung ano ko kasi sa Ayan. akin hinapan May akong binaba akong documents. premier, pa-support naman. Ngayon, Baka. ngayon kasi yung pangalan ko dun sa tin, yung talagang tunay Kanino na ito? pangalan ko yon sa akin. Tapos yung pangalan ko dito sa YT, Nilda Pilipi Vlog lang. I-try nga yun. Kaya yun, hindi siya magtali. Hindi ko na kaya ilalagay yung Hindi yung naman. Kasi sa akin yan, sa tatay ko ginamit ko, ba't ayaw pumasok naman? Ibig sabihin, baka sa pangalan mo, Nilda, ano ba nilagay mo sa pangalan mo? Ano mga, sa akin kasi, yung inilagay ko lang maiksi lang eh. Dati, ano lang, N, ganun lang. Tapos ang ginawa ko, nung plito ko yung doon sa ano ko, Nestor, ayun ganyan. Tapos Tinanggal na. ko yung dot. Tapos na? anong tapos? Yan, wala kaya na Walang naghahanap pa. Insininting ko Balikan mo wala na kaya yan, din tapos Maria. na. Yung passport ko na lang ang inaantay. Hindi, sa akin kasi yun, ading Nels. Mm. Di ba, nag-fill up ko 15%. Okay na. Nakasubmit siya, pero under review. Review siya. Oo, ganun din sa akin. Under review siya. Review Yan, pa lang yun niya. ang nangyari sa akin. Ngayon, ang Mm. ginawa ko, di ba, under review siya. Hindi nag-complain ako kay Maria, sabi ko muna ito, ganito, ganyan. Mm. Tapos nag-usap na kami. Mm. Tapos, sabi ko kasi, pag pinasok ko yung documents ko na passport, under review pa rin siya. Palit-ulit ako, nagsawa na ako sa palit-ulit niya. Ay, ganon. Oo, kasi maghintay pa ako. 15% siya doon nakalagay para review. O di, piningaan ko muna. Tapos ang ginawa ko, hindi nagtawag si Maria, nag-usap kami gabi. Ayaw pumasok. Ang ginawa ko, hindi ako tumigil. Hindi ko rin alam kung blessing in disguise din naman kasi yun eh. Ang ginawa ko. Kasi nga, yung doon sa di ba doon sa pangalan, pag fill up ka pangalan mo doon sa ang ginawa ko, basta naalala ko, ang ginawa ko kasi dati, pwede mo lagay N lang, di ba? Nilda, letter A lang lagay mo. Ano nga sa'yo? Nilda, N lang nalagay mo, di ba? Sa akin nalagay ko doon, binuo ko yung pangalan ko, pero tinanggal ko lahat ng mga dot. Di ba? Nilda, B, dot, di ba? May Pilipi. Subukan mong tagalin yan, ang dot. Nagpipill up ka na lagyan mo ng dot? Oo, Hindi. may dot siya sa may ano niya. Tanggalin mo yung dot mo. Sige, i-try nga Kasi namin. dyan ako, nagtaka ko bakit bigla siyang pumasok. Wala naman akong pinalapan na na. Yun, pumasok naman siya. Pero naging 15 ka rin o 30? Wala, 30 siguro yun. Kasi wala, hindi naman Ay. pinakita sa akin ng 15 o 30 yung pinalapan ko eh. Ipatry ko kaya din. Yung sa akin kasi 30. Kasi 30 hinahanapan. Ikaw hinanapan Ganun ka talaga rin yun. ng Ganun talaga yan, Ading Nels. Kasi ganun nangyari Sa akin, yung nagano kasi hindi gayo si Jackie. Tapos Jackie ito nagsisend last sa time akin yung gayo sa akin eh. ng proof na files. Sinasend ko yung passport ko. Ganun pa rin. Yun, isang click lang, naging approve siya. Tinanggal ko lang yung dot. Wala na akong pinapa na 15%. Pinabayaan ko na. Shoutout sa'yo, Papa. Subukan mo tanggalin ngayon yung dot. Sige. Fill up ka. Kaya ko na lang kasi si Ading Maria try lang Yung sa na. akin, isang license ko lang. Oo, sa'yo. Hindi. Yun mo sa akin. Sinindin ko pa nga yung Okay na. yung Xerox copy ng passport ko, ayaw pa rin. Oo, ganun din sa akin. Under review pa rin siya. Pero yun, yung Xerox, baka ayaw niyang i-read, sabi ni Ate Maria. Kahit nga sa akin pinicturan ko nga itong passport ko talaga eh. Wala talaga. Under process pa rin siya. Ginamit ko una yung TIN number ng tatay ko. Ayaw pa rin pumasok. Hininga pa rin ako ng process. Yun nga ginawa ko. Yung dot na yun, tinanggal ko. Yun ang tandaan ko. Tinanggal ko lang yung Nestor. B. Ganon. Ay pala, dot. Tapos Hindi ko na lang Garcia, kaya ganyan, dot. Tinanggal ko rin yung dot sa dulo. hindi ko na lang kaya ilalagay yung buong pangalan ko na tunay.
Hindi, lagay mo yung buong pangalan mo, walang problema. Gamitin mo yung kay Ma'am Carmen na lang. Kasi yun nga kasi sabi niya hindi magtali. Yung pangalan ko sa YouTube at saka sa sa dito ibinagay namin na ko. Kasi nga, ang tunay kong pangalan. Hindi, Ma'am Ading Nel, sundin mo na lang yung pangalan mo sa YouTube. Anong problema? Sundin mo. Tapos yung doon sa TIN number mo, yung sundin mo na lang, yung kay Ading Carmen na lang ilagay mo. Kasi sa akin, tatay ko naman pinasok ko eh. Hindi, yung TIN na kung ayaw, yung TIN na lang ng anak ko ba? Ayun, Pinasok TIN na lang ko rin anak mo. Hindi, pero pinasok pa rin yung, trinay pa rin namin yung TIN ng anak ko, ayaw pa rin. Ganun pa rin siya. Ganun nga sa akin na rin, yung tinry ko rin yung tatay ko dati, ayaw, yung TIN number niya. Inulit ko yun. Yun lang tinanggal ko yung dot. Binuo ko yung sundin mo yung pangalan mo. Di ba nilagay mo yung Nilda dot pa rin? Pang sign ko. B? Nilda Felipe na lang. Nilda B. Tapos wag mo lagyan ng dot yung B. Felipe na lang, diretso na. Tanggalin mo yung dot. Bakit naayos din sa kanya? Naayos din. Baka pumasok. Kasi yun ang ginawa sa akin eh. Falcon, saya ka pala ka dyan. Oo, meron lang hindi magtaling document. Kasi andito. Oo nga. Kasi andito siya eh. Andito siya. Oh, sabi niya dito sa akin, Google Payments. Oo. Nasaan na ba? Sa akin kasi, palit-ulit ako dyan. Nilagay ko ng proof ko, yung passport, ayaw pa rin. Yung ikama ko, ayaw pa rin. Nagsawa na nga ako, kaya sabi ko kami rin, tawagan ko nga. Nung pinasok na yung Maria, ayaw pa rin. Sa akin, sabi niya dito, Google Payments at missing tax information to make sure your ganun form talaga yun is siya. approved. Ganun yun. Tapos, dito naman sa may chinat pala sa akin nun si Lolo. Ito siya. Sabi niya, dito, yun. We receive your tax for a demp of the invalid due to name mismatch. The name mismatch was grade because the name associated with the account in your reads is different from the name in your private on the tax form. Kaya hindi siya nagtali. Kasi may pinalapan ako nitong doon sa kasama namin. Hindi niya tunay pangalan. Ang ginawa namin, sinunod lang yung pangalan niya sa YouTube. Kasi sa PIN number naman kasi, wala ka naman pilapan na pangalan doon eh. Hindi mo naman kailangan yung pangalan mo doon eh. Kung sinong Oo, wala. Dito lang sa may tax talaga. Basta sundin mo lang yung pangalan mo sa YouTube. Yung YouTube mo na yan, Nilda B. Felipe, di ba? Vlog? Ayun. Tanggalin mo na yung dot. Lagay mo lang Nilda B. Felipe. Try nga namin ni ating... Ba't ako, Aling Falco, nang nilagay ko yung real name ko, Carmelita Acosta, pero hindi ko nilagay yung pangalan ko sa vlog. Hindi. Oo, walang pero siyempre minsan kasi nagkakaroon ng problema doon sa Oo nga. Kasi ako napansin ko doon eh, kasi marami na akong sinend ko na yung passport ko para proof. Ay, wala pa rin. Process. Ano pa rin under process. Submit files naman ulit ako. Under process na naman. Submit files na naman ako. Nagsawa na nga ako, 4 yata na beses. Tumawag na ko yung Maria. Sabi ko baka may mali ako. Ba't dalawa? Sila Deliver. Dalawa ka, Founder? Dalawa ka, Founder. Kick na lang kita. Tapos, yun nga, sabi ko sa gabi tumawag si Maria, tapos process namin na, yun, 0%, 10%. Turo niya ganon. Parehas din ang process ko. Parehas din, kaso pagka sinend ko, under process pa rin. Ayun ang ginawa ko. Basta pinalitan ko lang yung pangalan ko doon, yung tinanggal ko yung 2 dot na yun. Yun, pinindot ko, bigla siyang pumasok. Kaso yung ano mo siguro ating palte, yung tunay mong pangalan yan, inilagay mo dyan. Hindi, Falcon of Desert, di ba yung pangalan ko? Pero sa pag-fill up ko ng pag-apply ko, yun ang pangalan ko. Pag-apply ko ng ng monetization. Ng address ko, di ba address mong pina-apply mo sa Pilipinas? Yun din. Oo, ganun din. Parehas din, di ba? Oo. Kung ano address mo na send mo sa Pilipinas sa iyong Google AdSense, ganun din ang ginaya ko sa akin. Pero pag-apply ko lang doon sa tax ko, tinanggal ko lang yung dot.
Kasi hindi siya maukihan, di ba? Pag-apply mo, di ba? Lagyan lang N. Oh, mag-check siya. Sa akin, dinubos ko lagay lahat, pangalan ko. Pero tinanggal ko yung 2 dot. Parang yung experiment ko lang. Bakit Hindi kaya na ganun? siya nangailangan ng documents. Hindi na. Pagka pindot ko na gano'n, nagulat na ako. Automatic siya. Naging ano na, naging Okay na. approve na kagad. Sige, Ganun na lang gawin mo, Nilda. Oh. Pilipili. Tanggalin mo yung dot kasi yun yung tandaan ko. Try mo lang kasi yun nangyari Di sa ba akin. nilagay mo naman yung kwan nun? Di ba tinanggal mo din yung Nilda Bilipe? Baka nilanggal mo yung Nelda B. Dot Philippine. Oo, Nilagay mo, lagyan di mo ba? ng B, tapos wag mong lalagyan ng dot. Oo, ng tanggalin mo period. lang yung dot. Yung sige, try namin ni Ate Maria. Kasi itinarek, Kung ayaw na, tanggalin mo yung ano, B. B. hindi Pero kasi lagay mo na lang yung inalagay ano, na namin ni Ate Maria na O, di ba trinay na rin natin? yung full name ko na ito, yung Hindi, sa Persina. inano na rin natin yung Nilda B. Filipe. Hindi, Walang hindi dot. pa. Man, Hindi, ano na hindi. lang natin, pero walang ano, nilagyan natin ng dot. Oo. Tanggalin mo yung dot. Kasi ayaw baka Try basahin lang yung dot namin kasi mamayang nga gabi, hindi sila Ate magkatugma. Maria. Kasi akin yun Kasi ang naisin na yung naisin ko na yung passport, yung Xerox copy ng passport wala yun. pa. Paulit-ulit. Sa pin mo Submit ka yun, ulit. wala naman, iba naman ano yun. Submit ka Bangoy ulit. naman ng pag-apply nun. Hindi, subukan mo, Ma'am Nel. Sabang dito pa naman. Tax Di ba? naman yan, Sige, ano. punta ka ng tax. Alam mo naman yun, di ba? Tax, saglit lang naman yun. Add mo lang yung ano. Iba din naman Number yan mo. yung way ng pag-apply ng tax. Oo. tax lang, na ang problema. Pero sa ano lang, Wala kang problema. Pasok mo na yung pin ni Ma'am Carmen o sinong pin dyan. Basta pag pila pala. kasi nga yung problema, hindi ka naman pala sa sauran ninyo, kung wala kang ano. Kasi sa akin wala na, hindi na ako pinapili. Basta nag-automatic na lang siya, no? Approve. Oh. Sigurado ano yan, 15 30% yun. Certificate of all legal name, sabi na naman niya dito. And submit this as your proof of name documents by click. Oo, submit yan. Pero tinanggal mo yung dot. Hindi, submit Pag ulit tuwing panibago. nagsasubmit siya, missing document siya. Oo, ganun din sa akin nangyari dati. Tanggalin mo lang yung fill up, submit form ka ulit panibago. Pilitin namin niya, binigay mo mayang gabi. Oo, submit ulit siya, submit form ka ulit panibago para mawala yon. Basta tanggalin mo lang yung dot. Papasok yun, basta parang yun ang tandaan ko eh. Pag hindi pumasok, edi Sana lang ate. uwian na. Kasi ito na lang problema ko eh. Yan ang natandaan ko sa akin. Kasi hindi lang ikaw nakaranas niyan. Ako, alin, yan. Nahirapan 4 na nga si beses. Ating Maria. Nainis na ako. Sabi ko, ayaw ko na mag-ano. Kawawa naman si Ating Mariate. Eh, siya ang tagapag-ayos na ko eh. Ang ano ko. Medyo Buti nga mahina dyan si siya Maria na yun. nagagay. Hindi, kaya nga sabi ko sa kanya, Ah, sabi niya sa akin kasi 30%, sabi niya, wala din kasing kwenta yung ano mo kuya kasi 30%, hindi ka rin nag-apply. Sabi ko, anong gagawa natin kasi ayaw nga siya pumasok. O, diba? Sila sa Oliver nga, 30% din yan siya eh. Kasi meron kasing time na minsan hindi siya papasok. Depende siguro. Lalo na pag Siguro. pag mahina Oo. yung signal, Oo. mahina yung signal mo, may Kaya sabi ko, signal ka nanghinayang pero ako, sabi ko, hindi sige, talaga mag-ano siya, lang kaya ako, hindi talaga siya malakas. Pahal na lang ako. Hindi naman malaki 30%. Kalahati. Pero naman sa ang akin nga tulad, kalahati kasi ng si, 15 yan. ano ito nag-ayos sa akin, si Jackie. Oo. Hindi siya pumasok, di ba? Kasi sabi niya, yan kasi yung kani YouTube eh, yung 30%. Oo, yun ang hiningi. Noong una, yun ang hiningi. Okay yung 15, okay yun, pasok siya. Pero hindi siya ma-aprobahan under process. Hiningihan ka ng proof documents. I-upload mo yung passport mo. Oh. Tapos under process. Patagal, isang araw. Hintay ko. Wala pa rin. Sabi ko, ayaw ko na. Ayaw ko na mag-apply ng tax. Hayaan mo sa dyan, sabi ko. Oh, may ginawa ko. Yung dami daw. Pinindot ko lang yun. Oh, sige na, kanta mo na kayo ng Nelda. Tanggalin mo lang yung dot. Okay na yun. Wala na yan. Prove na. Tanggalin mo lang yung nalabi na lang. Tanggalin mo lang yung dot. Sigurado yun. Papasok yun.
Kanta ka na ba ba? Ayun, meron siya ulit dyan. 2 million viewers natin. Hindi lang pala ako nang-encounter ng gano'n, ano? Gano'n din siguro na-encounter mo, Founder, kaso lang di lang na ano yun. Wala din sa akin. Dito na ako, Lods ah. Sige, Dito sige. lang ako. May kausap ka? Sana all. Hey guys, palambing naman yung premiere ni, ano? Ni, Like this. الحين انت Sunday night يعني Saturday night you will go صح؟ هذا PCR. Ayan, tama yan, mga 2 hours na po tayo. This one she gave you? Test for arriving passengers. Sa akin kasi okay na yung ano ko. Also, if I'm coming also meeting again like Dumating na this. pala yung ano mo, no? Yung AdSense mo, no? Kaya okay na yan. Today يعني you are 14 night you will go correct؟ ها؟ يعني tomorrow لازم PCR. My Shout out problem sa is 3 million I'm viewers natin. coming Yan, abangan where sila I ito need kwentuhan pa guys. PCR. you make it there في Puntahan ko muna kayo ng isang munting ano. So, dumadagdag yung ano. Mamatay yung cellphone ko. Traffic for me. I don't know where I'm meeting. There is many now Michelle with corona many places in Tacloban everybody and you are not the only one you come from Tacloban many people in Tacloban coming to it صح؟ بلد This one, I How far? travel How far? only 2 hours. في بعد يعني مشان make a taxi ولا bus problem. I mean like this. Very nice house. Makuman. Yeah, kapag. Three, four days. But this one, 3, 4 days. You see the cabinet under the very big. Ayun. Mabas din. Ayun, shout out din sa 4 million viewers natin. Ayan. Kanta ka na, mahal ading. Ayan. Si Ma'am Scarlett, busy pa yan. Ayan. Si Ma'am Nelda. Dumating na ba yung pin mo, Ma'am Nels, di ba? Ayun, lumabas ulit. Ayan na. Ay, ako muna, magpasalamat din pala ako, siyempre. Kasi sa akin, hindi rin dumating yung pin ko. Nagsawa na nga ako sa kasi sen, nakapat na sen na ako. Ayan. At siyempre, nag-troubleshoot tayo. Ayan. Siyempre, nag-ano tayo kay Maria din. Maraming salamat sa iyo, Maya. Kahit paano na ako ng knowledge sa iyo. Ayan, siyempre, okay na yung pin natin. Okay na rin yung tax natin. Ayan, naghintay lang tayo ng kunting ano. Ayan, makamalay mo, baka makasahod na rin tayo kahit mabuo natin yung Tris Holdings. Ayun, salamat din dyan guys sa pagtaga. Sa lahat po ng members dyan, siyempre. At sa lahat po nagpapalipad. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo. At siyempre, hindi naman natin maabot yung $100. Mahirap kaya abutin yung $100 guys pagka walang nagsusupport, wala din nagpapalipad. At siyempre, wala din pong nagpapamember sa'yo. O, diba? Kasi tulad natin ng mga mababa yung viewers, ay siyempre, umasa na lang tayo yan sa pa-members, palipat, yun na naman sa atin eh. Pero sabihin mo na ano, ayun. Siyempre, 1 year bago natin makuha yung $100. Oh, pwede naambot na yung $100. Pahinga na tayo. Kuta na yan, kuta na. Di ba, Ma'am Carmen? Ayan, yung mga tao dito. Sana sila? Wala na mag-isa pala dito. Salita ako rito. Ayan, shout out sa'yo live. Ayan guys, tamsakan naman natin yung upcoming premiere ni Mahal Aling Carmen. Ayan, siyempre at sa lahat din dyan sa'yo maraming salamat. Ayan, siyempre ako guys, malapit ko na rin mapuno yung aking
Nag-update siguro yung mga pizza 20, ganyan. Ayan. Sabihin ko sana ko, kung tingnan mo doon sa timo, baka pumasok na yan. Pambili ng ano yan, pambili ng sigarilyo dyan, o no. Nako. Magandang tatuloy dyan sa inyo sa lahat po ng mga members po natin. Magandang shout out. Yan, siyempre nakarating din tayo sa isang oras. Ano? Nabilit naman 2 oras. Ha? Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? Ayan, what is the social distancing? What is social Yan, siyempre 1 meter yan guys. 1 meter. 1 liter distance. Ayan, kailan sa tatuloy dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, kailan sa tatuloy dyan sa mga sa Pilipinas. Yan, alam naman natin medyo, yung iba dyan medyo masakit pa yung mga damdamin. At yung iba naman dyan ay masayang masaya. At ang iba naman yan hindi na makakatulog sa kakaisip. Di ba mahal Ading Carmen? Ayan, shout out ulit dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, siyempre, congratulations muna natin. Ayan, siyempre yung mga nanalo sa halalan nitong 2022. Ayan, natalo naman. Congratulations. Siyempre, better lucks next time. Ayan, yan na lang gawin mo, Ma'am Nels. So, na ginawa ko, sa nawa po ay maayos din yan. Yan sa akin, nagsawa na ako dati niyan. Puro na lang under process. Process pa. Ayan. Nakailang send ako, documents, kung ano documents, para proof na lang. Sabi ko baka ito'y maliit, hindi siya maabot sa MB niya. Ayan pala. Minsan kasi yan ang binibigay ng YouTube, siro. Hindi mo rin kasi minsan depende siguro yan. Social distancing. Wow! Social distancing. Mas okay na yan na mag-approve na yung tax para siyempre medyo maluwag-luwag na rin isip natin. Of consideration with 30% lang yan, okay lang yan. At least may matitira pa rin sa atin. two personality is not combined. Yes, 30% that is na social distancing. 1 liter distance. What is social distancing? Wow! Social distancing. It is a kind of consideration with the two personality is not combined. Mag-1,000, 150. Oh. Diba, 2,000, 300. 600 din niya, may get. Oh, sayang pa yung 300. Pambili pa sana ng yun. Chokes to go. Yes, that is social distancing. 1 liter. Ay, meron sila tuloy dyan sa mga members po natin dyan. Kay Ma'am Scarlett, kay Ma'am Nilda, Ma'am Carmen. Ayan, kay Maria. Kay Lord Zalden 7, Bro Noel Naraha. Ayan, kay Team HUD. Siyempre sa lahat ng mga members po na Team HUD. Sa lahat po ng, lahat po. Shoutout sa Team Maliw-Maliw. Ayan. Ayan, shoutout din dyan kay Ma'am Richelle. Ayan, kamusta ka na dyan, Ma'am Richelle? Ayan, alam ko busy-busy ka dyan. Siyempre pag sa Pilipinas, makakalimutan mo na rin dito yung bansang sa ibang bansa, siyempre. Karoon naman tayo. Siyempre, enjoy po natin muna yung natin doon sa probinsya. Okay, kamusta ka naman dyan, Ma'am Richard? Kung kayo nakikinig man sa ating radyo sa DY sa 99.9 Visayas Station. Ay, sus, ano ba yan? Naway na sa mabuti ka rin kalagayan dyan sa bansang Pilipinas. At siyempre, shoutout din natin pala si KJ Babes. Hindi ko na nakita si KJ Babes. Siyempre, mga kaibigan po natin yan. Huwag po natin kalimutan sila. Ano shoutout ulit sa inyo dyan. Sa lahat po ng mga friends natin dyan. Naway na sa mabuti po kayong kalagayan. At sana ay maayos na rin po yung ni Ading Nilda, yung tax. Ano ba tax? Kasi hindi siya makatulog, nagpupuyat siya, nagkakasakit na po siya dahil yung tax niya hindi na maprubahan.
Kaya minsan kasi siyempre guys, may mga trouble yan. Pag yung Google AdSense mo dumating, sa akin kasi baliktad, di ba? Parang nagkabaliktad kami ni Ading Elves. Kasi sa kanya, dumating yung Google AdSense niya. Sa akin, hindi. Na-aprobahan yung tax ko, sa kanya hindi. Sa akin, na-troubleshoot ko yung aking yan, okay na. Yan, complete na sa akin. Di ba? Konting tsaga-tsaga lang yan, makakamit mo rin yung tagumpay. Ang sabi ng huwag ka mawala ng pag-asa. Habang may pag-asa, may pag-asa. At siyempre, shoutout dyan sa bansang Pilipinas rin, sa ating mga kapamilya dyan. Ayan, kamusta na kayo dyan? What is social distancing? Kumain na ba kayo? What is social Anong oras na? distancing? Ano na ba? Mag-alas 11 na pala sa Pilipinas eh. Yung iba tulog na, yung iba hindi pa makatulog. A meter distance. What is social distancing? What Ayan is guys, may social nakapin po tayo dyan. distancing? May nakapin po tayo dyan sa taas. Ayan, yung upcoming premiere ni Mahal Ading Carmen. And support naman natin. Meter distance. At siyempre maraming salamat din kay founder na nagpa-unlock ng kanyang magandang boses. Siyempre. Aking kapilido na gwapohon. Tsaka habulin ng mga wala galugmad, yapod Islam. Ayan, maraming salamat din sa pagdalaw ka ng Nevralods Nelson. Maraming salamat din sa inyo dyan sa PabiGBG, Ma'am Scarlett, Ma'am Nilda, Mahal Ading Carmen, kay Lods Oliver. Siyempre, tiyaga lang tayo dito guys. Habang ay nagpapalipas po tayo ng oras. Ayan, pasensya na kayo minsan kung hindi ako nakadalaw sa inyong live stream kasi pagkatapos ko live, nakapokus po ako sa balita. Ako'y naiinis. Ang panood ng balita sa atin. Ano sa kakainis na rin, damay na yun. Ayan, ano na? Ayan, nasalita na si Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Scarlett, kumanta ka nga, Ma'am Scarlett. Pa-shoutout nyo na lang ako, mas madali. Shoutout Ayan, ko na sige. lang lahat dyan sa baba. Pero parang ako lang din naman yun. So shoutout ko lang sarili ko. Ano yung dalawa? Sana si Ma'am Carmen? Nilda. Ayan, Sige, ako na lang mag-ano mag-request sa iyo, host. Ano? Pakanta ng ikaw. Pag namatay yun eh. Ikaw! Ikaw talaga. Hanapin natin ikaw. Pag namatay yung ano ko, wala na yan. Agoy 9% pala yung aking cellphone. Di ko napansin. 50 na pala yung ay. Ba't kaya mo bitaw yung internet yung pagkakalita ako? Dati hindi naman ganito. Aling Palcon. Hoy. ABC. Ilan? Bakit kasi kami may gagawin sa taas ating pal. Kaya sorry. Kantahan ko muna kayo. No problema. Hindi siya nag-charge tong cellphone ko. Nakasaksak pero hindi nag-charge. Kantahan ko yun ng ikaw. Request nyo ang pali ko. Kantahan ko yun ng ikaw. Namamatay kasi ito pagkakimanta ko. Sige nga. Ikaw ang nagbigay sa akin na Aywa? Ano ko lang? Pati ba dati kinukuha ko dati? 'Di. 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 'Di.
Sa akin, hindi naman dapat. Every kasi dami ko doon. Nagpupunas ka ng mga pamilya. Yung ban. Sina? 18. Diyan na sila. Ano yun na? Diyan na yung mga lalaki. Punta nyo na. Ay, si ano? Jasmine. Hello. Assalamualaikum. Yes, of course. Sabi ko, kanta ko nahulog eh. Ba't kaya? Hindi kaya na internet ko? May bitaw siya eh. Ayun. Oh, wala. Ayun. Ayun, siyempre guys, para makapagpahinga na rin kayo. Handa ka naman ating Nels. Mamaya okay na yung ano mo. Wala na Mag-okay na yung mamaya yung ano mo, tax mo. Kasi ano, nagabaliktad tayo ng ano, ng kalagayan eh. Yung sa'yo, dumating yung Google Pay mo, di ba? Oh. Sa akin, hindi dumating. Ayan. Sa bawat oras ay ikaw ang hinahanap. Hindi ko na nga lang kaya ilalagay yung ano. At lagan ko ngayon presina. Try mo nga, Nilda BPP. Yung ano? Ako nga yung nilagay kong Nilda Acosta. Oh, قلت حق الراجل Kasi yan lang, puros Nilda Pilipi lang ano, hindi ko na data. Ang mga tunay nga natin ko. لازم ليش بس ما اذا اخذنا Hindi, subukan natin ito kontahin kung pwede. يا Sa YouTube. انا ويا الفيديو ولا ما Try روحي ها ناخذ Ayan, maiwan ko muna kayo. Saan ba tama, Scarlett? Sabi ng dyan niyan, samahan ko si Boy, magulog daw ng, ano, ng pera. Iwan ko na lang yung mga ano ko nakapatamo. Hello. O, digay ka ba sa anay ka doon to, Grace? Basta ni Bihawal Pulos. Hello ba? Ayun.
Ikaw. Nagpalaro kayo dyan. Subukan natin. Baru sa shout. Tinig ba? Dinig. Music? Ah. Iba. Iba yan. Bababa ka din? Email, ito. Di ko naman nakalain na. Gusto kumanta dyan? Request lang kayo ng kakantahin nyo. Para i-search natin. Ako'y tanggap. Ayan, pag mag-end ka, ano mo lang ako. Sa ano, yung sa isang cellphone kita, hindi ka nakita mo. Sige, kick na lang kita mamaya. Sige. Babus. Lobat. Ito mo na. Pag-isang naman tayo, di ba? Minsan si pero ni mama na Ayun. Ano gusto nyo kumanta dyan, guys? Natahin ko muna kayo. wala kang perang nakita sa ko. Ganda lang ito. Hindi marinig. Ano ba to? Ba't iniba ng lyrics? Dapat ito. أنس كينجاب مع حماية الحاجز بين شفرات يعطيك حلاقة مريحة لبشرتك الحساسة. اختر الشفرة الصح مع جيلين. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul, just can't do. As I'm on my way, I needed friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, I think I'll stay. Ayan guys, malapit na po. I'm stuck on you. Been a for too long, I guess it's time for me to come home. Yes, I'm on my way. It's so hard to say that a woman like you could wait around for a man like me. As I'm on my way, I'd be glad to stay. Yan, shout out sa lahat ng mga lahat lang.
Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pack up my troubles and I bring them all away, because this time, little darling, I'm come home to say I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that just can't lose. As I'm on my way, I need a friend, and in the way I feel now, I guess be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad to stay. Ayon. Sawa mo na sila. Ayan, nagluloko yung ZP ko, aling mahal. Okay lang yan, mahal aling Carmen. May mag-end na rin ako. Ano na kayo naman? Para maiba na. Goodbyes muna tayo. Magdeleho. Dito sa Betulungan, sa tabi ng Mangguy, may mga kasaysayan kong nalalaman. Iris-bis na pag-usapan, deleho, walang lawis, walang kulang. Isang munting tindahan sa bukana ng Mangguyan, sa kanto ng kalye, pitong gatang. Ito'y naglumbukan ng ilang pilyang istay, walang hanap buhay kundi ganyan. Ito hindi chismis na pag-uusapan lang, deleho, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit mayroong tao na katulad kong osyoso at buhay ng kapwa'y osesero? Tumpi ko ng iyong ugali at di ka pasensyoso, lamang oras-oras ka sa gulo. Di chismis na pag-usapan lang, deleho, walang labis, walang kulang. Deleho, ayun. Ayan, tanggalin na natin para makapagpahinga na rin kayo. Ayan, para magpahinga na kayo. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. At siyempre sa lahat ng umakyat dito sa taas guys, maraming salamat. Kaya mag-end na kasi naka 2 hours na rin ako mahigit. Maraming salamat sa mahal aling Carmen. Okay, ma'am, ating nerds, naway maayos na rin po yung pin. Ayun, mamaya subukan mo yung sinabi ko sa'yo, baka ma-approve na yung mamaya. Yan, shout out din sa lahat yan, kay Founder Oliver, kay Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa pagdala ninyo guys. Yan, kay Fred Lodge Lesson. Sa lahat yan guys, sa lahat ng thumbs up, maraming salamat. Ako pansamantala mag-end na muna. Ayan, bago ko mag-end. Ayan, salamat ulit ako sa inyo sa patuloy na pag-support kay Falcon. Ayan guys, pasensya na kayo minsan di ako nakadala sa inyong live stream. Kasi ako nakatutok sa balita. Parang na-addict na ako ngayon sa balita sa atin sa Pilipinas. So exciting! Ayan, Ma'am Nels, Ma'am Scarlett, maraming salamat. That's Oliver, ayan, sige, i-tick ko na kayo pababa. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo sa patuloy ng pag-support.
Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, Ma'am Scarlett, ikik-kick na kita. Kick from studio. Ayan, ating Nels. Ayan, siyempre maraming salamat din sa iyo. Ayan. Ayan, siyempre kay Founder. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, sa lahat na nagdalo guys, maraming salamat. Ako yung pasamantalang good night and God bless po sa lahat. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. God bless us all. Bye-bye. Good night.